ABS-CBN Foundation sa Gift Ka Pamilya. Ako po yung isa sa kanila na namumuno para po ma-facilitate ang pagpunta namin dito. Kasama ko po yung iba nating nakadilaw dyan. Lahat po sila ay volunteer, walang bayad. 24 hours na nagtatrabaho kung saan-saan pa po kami nagpupunta. Nung nakaraan po sa Metro Manila, sinuyod po namin yun. Ngayon po, lahat po ng base ng ABS-CBN po papunta po sa norte, sa Baguio, Tugigaraw, Pangasinan, La Union. Lahat po yan sinusuyod namin para kahit paano po makatulong po kami sa inyo. At inaasahan po namin sana sa inyo na maging kapaki-pakinabang po yung dala namin sa inyo na galing sa ABS-CBN po. Maraming salamat po sa inyo.